Hello mga cute. Doon na tilakton mga cute, doon na tilakton. So tatagin na niya ba oh. Summer ba. Berdehian na sarot ka. Shout out sa mga dyan. Makapiyamang ang iyong pagtiro. Nasa mo na mga cute. Shout out sa mga dyan. Good morning. Tabok Road King. Pwede ligong rot ka ba? Mista. Nga ni reforma ko. Ayaw ko ano eh. Bina. Siapa? Oh yeah. Ding ding ding. So, yang gitu lang mga kit. Ingat aja yung pagi. Mamaya naman. I love you all. Wah.